Good morning, everyone. And I woke up late, obviously. It's already 45 minutes past 11. Morning pa ba yan? Off muna natin yung aircon. So, anong niluluto nyo? Anong niluluto nyo today? Yes, at ngayon ay naluto na ang ating sticky rice. Yan, nasa yellow, ano na siya. Sa rice cooker pa talaga niluto. Agay, kainit. Tada! Yan. O, diba? So, next is maglatik. Taro nga, ipiga ka na. Gamaya ra, we. Gamaya ra ka, ay. Ipiga pa, Jewad. Equivalent to 2 ano yun? 2 kalubi. 2 lubi. 2 coconut. So, yan. Hintayin muna natin na magbukal siya. Started there. Ayan. Kita mo nyo yan. Nag-start ng kumulo-kulo ang ating kakang gata. Para sa BIKO. Hindi mo na naman pagukay para mawala ang bula. Na. Ang pag-ukay para mawala ang bula. Nay na imong kuan. Sige. Put sugar. Ayaw, kuan na. Kaya diri. Ayaw, sige. Kitang tanan. Kadaghan ana nya may budget kag kulang. Taka ra jud ka. Taka ra jud ka. Nya ingat kag kulang. Kulang gamay na ganay tayo muna. Sure.
Ayan ang ating BIKO. Asan yung BIKO lang? Ah. Kaya pa. Ang kuha mo. Kape. Kape at BIKO. BIKO. Malapit na siya maubos. Ako isa kakawa. Kawa mo. Thank you for watching. I hope you enjoyed and see you in our next one. Bye guys. Bye bye.